Gusto ko siyang maging mas malusog. Mabuti na lang, naalagaan ko ang sarili ko nung nagkaroon ako ng diabetes habang nagbubuntis. Alam niyo bang delikado ang magkaroon ng diabetes habang nagbubuntis? Gestational diabetes mellitus is a condition na mataas yung blood sugar ng isang buntis. Hindi siya diabetic prior to pregnancy. So yung taas ng sugar nangyari habang buntis siya. Pag nabuntis ang isang pasyente, yung kanyang placenta or inunan ay nagpo-produce ng maraming hormones na pwedeng nagpapataas ng blood sugar niya. Normally, ang gagawin ng isang tao is maglalabas siya ng mas maraming insulin para pababain yung blood sugar niya. Ang GDM, kaya dapat siyang gamutin kasi yung iba madalas makunan. Yung iba naman pag nagbuntis, pwedeng mag-preterm. Yung iba naman, ang laki ng baby. Isang factor yung pagka malaki ang baby mo, pwede kang masisaryan. Tapos, yung iba naman pagkapanganak nila, kung hindi na monitor yun, aalagaan mo na hanggang for life na may GDM ka or may diabetes ka. Meron po kaming checklist na yun po yung tool din para malaman kung high risk o low risk yung patient. 25 years old and above po. Kung siya po ay dati ng gestational diabetic, nung buntis siya, tumataas ang sugar. Meron siyang family history ng diabetes din. Kung gumamit siya ng mga gamot na nakakapagpataas ng blood sugar, meron siyang big baby, meron siyang PCOS or yung polycystic ovarian syndrome. Isa lang po doon ang meron ka, considered high risk na po siya. Salamat at nagkaroon ng Accessing GDM Care Project. Ang Accessing GDM Care Project ay isinagawa ng Institute for Reproductive Health na sinusuportahan ng World Diabetes Foundation. The GDM Gestational Diabetes Care Project is a demonstration project. We wanted to show how gestational diabetes can be addressed sa public health system. Sa amin, very essential na it's part of reproductive health and family health in general. So working in cooperation with the LGU, the hospitals, Pasig City General Hospital and Novaliches District Hospital, Gulod Health Center. In Pasig, it's Karangalan, Napico, and Manggahan, which is the Super Health Center. When we conceptualized it, it was driven by the passion and the expertise of consultants. The two major consultants were Dr. Iris Isiptan and Dr. Nemi Nicodemus. The other two doctors who helped out were Drs. Joko and Linga. And we did it together with the other health workers as well. So tulong-tulong talaga ito. Pasig City was involved with the project because we were approached by the Institute of Reproductive Health. They sought the audience and of course the cooperation of the city health officer. Yung supplies, it's funded by the city through our Gender and Development Office. Ang problem kasi, the protocols for its implementation sa local, which comes from the Department of Health, does not exist. So pag wala yung protocols, ang commodities then also will not exist. Yung access nila for that service would be based on their ability to pay, unfortunately. Pero Institute of Reproductive Health was very instrumental in providing the prior supplies para mag-run yung program. When I first heard that IRH will be implementing the project, GDM Care in Pasig City, I was so surprised and sabi ko, hallelujah. Thank God, somebody actually is with us, nakasama namin na magtutuloy o mag-implement ng programa. We all know a lot about GDM, how to take care of that, pero nothing has been done. And ang sinasabi ko nga parati, this is one disease that affects two lives, yung mother and the unborn child. If we do not do something about it now, it will impact yung mga future generations. Sa pamamagitan ng clinical pathway ng Accessing GDM Care Project, sama-samang nagtutulungan ang mga doktor,
midwives, barangay health workers, laboratory personnel, nutritionist dietitians, at mga espesyalista tulad ng OBGYNs at endocrinologist upang matulungan ang mga pasyenteng may GDM. Ang ginagawa ko po bilang site monitor ay nagpo-follow up po ng mga patient. Sinisigurado ko po na mapagdadaanan ng pasyente ang tamang proseso. Sila ay nakakasunod sa clinical pathway upang ma-manage nila yung kanilang blood sugar. Bilang midwife, i-assist ko po muna yung pasyente. Pagkatapos ng rest assessment, re-refer ko po sa hospital para magpakupos ng asukal sa dugo. Sinasabi ko po sa kanila ang kalagahan po ng UGTT po. As a nurse po, kasama po ng mga midwife, kami po yung frontline sa pag-check up. Lagi po namin sinasabi sa pasyente na bumalik po sila agad dito sa amin sa lying-in kung may result na po. Para po automatic, ma-manage na po yun kaagad. Ang doktor po ang magbabasa kung positive o negative po ang pasyente. Pag nalaman po na siya ay positive sa GDM, i-refer na po siya sa nutritionist para makapag-diet counseling. Sa pasyente na may GDM, bilang diet counselor, ina-explain ko sa pasyente kung gaano karami dapat ang kainin. Importante may oras din. Kasama na yung pag-explain kasi may mga info kit kaming ibinibigay sa mga pasyente. And then, yung paggamit din ng glucometer, may notebook din sila. Sinasabay ko rin yung scientist. Ito po yung booklet. Buntis na walang diabetes po. Nakalagay po dito yung kung ano po yung mga exercise ko at kung ano po yung mga kinakain ko araw-araw po. Simula umaga po hanggang gabi. Yung sugar ko po, hindi na po siya tumataas. Mahalaga yung diet sa isang GDM mother kasi kung hindi sila susunod sa diet, magtutuloy-tuloy ang kanilang pagtaas ng blood sugar hanggang sa madidevelop na yung diabetes nila. And kasama na din ang baby. Madadamay ang baby. Sinusunod ko yung payo ng nutritionist kasi habang nagbubuntis, maraming komplikasyon na pwede mangyari. Para sa akin din naman yun kaya sinusunod ko. Yung pinakuha po ko ng OGTT, dun ko po nalaman na mataas po yung sugar ko. Binigyan po ako ng glucometer para ma-monitor ko po yung dugo ko. 4 times a day po, kumukuha po ako noon. Mahalaga po ang self-monitoring. In fact, ito po ang pinaka-best na monitoring ng ating level ng asukal kasi dito natin malalaman kung totoong nakokontrol ang asukal ng pasyente. Kung siya mismo ang nagmo-monitor ng kanyang asukal, malalaman niya kung nagba-violate siya sa kanyang mga kinakain, angkop ang kanyang ehersisyo at tama ang kontrol ng kanyang asukal para magampanan naman ng doktor ang akmang gamutan sa ating pasyente. About the GDM project, maganda yung initiative. Malaki yung matutulong nun, yung lifestyle modification sa pagbaba ng sugar ng pasyente. Importante rin malaman pag naturuan na sila ng dietitian kung naayos ba yung sugar. So doon papasok yung sariling pag-monitor ng blood sugar nila. Karamihan kasi sa kanila would not require further treatment. Napakaliit na porsyento yung nabibigyan talaga ng insulin. Sabi po nung doktora ko, kailangan ko raw po mag-take ng insulin. Ayaw rin po nung mister ko. Sabi niya baka daw pwede makuha po sa diet. Kaya lang tumataas po talaga siya. Nag-decide po yung sa endo po na mag-insulin na po talaga. Pinipili po ng ibang OB na manghanak ako ng normal. Kaya lang po hindi ko po talaga kinaya kasi kinakapos po ko ng hininga. Tapos nag-decide si doktora na i-CS na po ako. Kung mabubuntis po ako ulit, magte-take po ako ulit para po maligtas ko ulit yung baby ko. Kahit na maayos na yung kinakain niya at nag-exercise na siya, ginagawa na niya yung tama, doon papasok yung need na baka kailangan nating maggamot. And that's usually through insulin. Pero napakaliit nga ng porsyento na kailangan mag-insulin.
For this GDM project, if you're looking at like 100 patients, less than 5 people were started on insulin. Ang first baby ko po is 2012. Pinanganak ko din po siya sa Novaliches District Hospital. Yung second pregnancy ko po 2017. Nakunan po ako at 6 weeks. Tapos third pregnancy ko po is 2018, last August 2018. Nakunan po ako September 30, 2018. Na-diagnose na po ako noon na GDM. Ngayon pong pang-apat kong pagbubuntis, diagnose pa din po ako for GDM. Actually, hindi ko talaga alam yung GDM na sinasabi. So, siya na lang din na nag-explain sa akin. Yun nga, yung nalaman ko na hindi na buo ulit yung pangatlong pagbubuntis niya. So, yun, medyo nag-worry na kami. Sabi ko, baka nga ako minsan cause din sa blood sugar niya. Kaya minsan nga, sabi nga, bakit kailangan mong magpalipat-lipat ng ospital na ganyan-ganyan? Sabi ko, pwede naman ako dun lang sa lying in. Ako yung nag-ano sa kanya kasi nga, yung inisip namin is budget. Bakit importante na sa ospital siya manganak, no? Yung isang gestational diabetic. Importante siya kasi ina-anticipate natin lagi baka magkaroon ng mga komplikasyon. Tataas yung blood pressure niya. Pwedeng sobrang laki ng bata, so hindi niya ma-deliver normally at mangangailangan ng operasyon like cesarean section. Pagkapanganak, kailangan din magbantayan maigi yung bata. At least kung sa ospital, magagawan ka agad ng proper management kung magkaroon nga ng mga ganong complications yung pasyente. Malaman ko po na positive ulit po ako sa postpartum. Pinag-maintenance po ako. Natakot din ako kasi tatay ko yun ang kinamatay. Expectations natin pagkapanganak ng pasyente, so usually yan mga 6 to 8 weeks after, we usually advise the patients to come back. Paulit natin yung OGTT to make sure nag-normalize siya after pregnancy. Ang ine-expect nating mangyari is because the changes happen during pregnancy, since wala na yung hormonal changes na yun, babalik na ulit sa normal pagkapanganak. Pero may mga pasyente na maaaring hindi bumalik sa normal, which means meron talaga silang problema sa blood sugar. So malaki rin yung possibility na magda-diabetes sila in the future. Malaki yung magagawa ng suporta ng family in terms of diet, no? So as simple as diet prescription. If everybody kumakain ng wasto sa bahay, hindi malaki yung adjustment for the patient. Sa akin, bukod sa suporta talaga na binibigay sa lalo sa pagkain niya, siguro yung naging tulong ko rin yung pagpapalakas ng loob. Actually, mas malakas nga yung loob niya sa akin. Pero siyempre, dinadagdagan ko na lang din. At least kahit paano, pag-uwi ko, masaya pa rin siya. So since meron siyang GDM, para sa akin, sana ma-prevent pa din na huwag magtuloy-tuloy para sa kalusugan din niya at lalo din sa baby. Nagpapasalamat ako sa iyo kasi kahit pagod na pagod ka sa trabaho, ikaw pa din naglalaba, ikaw pa din nagluluto ng pagkain natin. Kapag gusto ko ng isda, talagang dadaan ka sa palengke kahit gabi na. Salamat sa Panginoon dahil kahit na kapos tayo, nandyan yung biyaya niya para sa atin. Kaya kahit anong pagsubok man, tiwala naman ako na makakaya natin. Bago ang proyektong Accessing GDM Care, nakita na 14% ng mga buntis na babae sa Pilipinas ay nagkakaranas ng GDM. May pag-asang maiwasang magkaroon ng diabetes ang nagbubuntis na nanay at ang kanyang baby. Kapuri-puri ang pagtatyaga ng mga doktor, mga midwives at mga barangay health workers. Gayon din ang mga inang may GDM para sa kalusugan nila at ng kanilang mga anak. Before itong project, kami referral lang, malaking bagay po sa amin. Minsan nahirapan kaming mag-refer kasi hindi namin alam kung pumupunta ba yung patient, kung anong nangyari sa kanya doon.
Maganda rin po yung pakiramdam na kami din naman nakakatulong sa district. Meron ding accomplishment na yung mag-work together para sa isang goal, yun isang maganda na nadulot ng project. Para sa akin po, maganda po i-adapt po natin ang programang GDM. Nadadagdagan po ang aming nalalaman sa aming obligasyon bilang PHA. Madami po akong natulungan na mamayan na hindi nila alam ang programa natin. Tulad ko po, mga buntis po yun, na namumonitor po yung kalusugan po namin, tsaka pinapayuhan po nila kung ano pong dapat gawin. Natutunan ko po sa proyekto ng GDM, kahalagahan po sa mga buntis na dapat po sila magpatingin para maiwasan po kaagad ang diabetes. Sa mga daddy, sa mga tatay na may plano magpamilya na, mas maganda yan, suportahan nyo rin yung asawa ninyo, huwag nyo pabayaan. At the same time, talagang yung obligasyon nyo bilang isang padre de pamilya, panindigan nyo din. Yun nga, isa rin, hingi rin kayo ng gabay sa Panginoon. Para sa akin, this is worth investing in. This is one project that is worth investing in. Ngayon, makikita mo maliit yan, pero in the future, yung trends, yung lives that will be saved, and yung decreasing the lives that will be lost, it's very doable. Kumbaga, even siguro sa rural settings, it can be done. One of the things that we learned was it was a sampling of the service delivery network in action. A work of cooperation between all these agencies and the facilities. Nakita din namin how the private sector was also tapped. In one site, the supplies for GDM are now part of their regular budget. In the other site naman, ang nangyari, they made it a policy na instead of just one barangay health center, all the other health centers are now doing risk assessment. Kasi dati ang required testing lang sa buntis is fasting blood sugar. Ngayon, nakita nila yung need for OGTT, which is the screening test. Makikita natin yung interest ngayon ng professional societies. The Philippine Obstetrical and Gynecological Society and UNITE, which is the Association of Endocrinologists. They now agree on the protocol and it's going to be launched soon. The other thing is that PhilHealth is now answering for OGTT. It's covered by the pregnancy package. Actually, the last phase of the project is for high-level policy advocacy at high-level healthcare management. And hopefully, they can integrate GDM in the healthcare package. I want to quote the recommendation given to us by one of the country's top endocrinologists. Establish the clinical pathway the way you have already done, and that pathway should be adopted by all the health centers. That's actually our shared vision with health workers and all other health stakeholders. We'd like to be able to contribute to saving the lives of mothers and children because now we see that it can be done. Nakita na natin. Buntis na walang diabetes, kanais-nais. Buntis na walang diabetes, Kanais-nais. Buntis Na walang diabetes, Kanais-nais. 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 Buntis na walang diabetes, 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 kanais-nais.